Bago magsimula ang ating video, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell upang maging updated ka sa aking mga bagong video. Halina't magsimula sa ating video. Ang mga coral reef ay nagbibigay ng mahalagang ecosystem para sa buhay sa ilalim ng tubig, pinoprotektahan ang mga lugar sa baybayin sa pamamagitan ng pagbabawas ng lakas ng mga alon na tumatama sa baybayin, at nagbibigay ng mahalagang pinagmumula ng kita para sa milyon-milyong tao. Ang mga coral reef sa mundo ay nawawala na dahil sa maraming mga kadahilanan tulad ng global warming at pinabilis na urbanisasyon sa mga lugar sa baybayin na naglalagay ng matinding stress sa marine life. Ang mabilis na pagbaba ng mga coral reef ay nagpapataas ng pangangailangan para sa paggalugad ng mga interdisciplinary na pamamaraan para sa pagpapanumbalak ng bahura, paliwanag ni Natalie Levy, isang estudyante sa Bar Ilan University sa Israel. Ang pagsusuri kung paano pangalagaan ang biodiversity ng mga coral reef ay isang pangunahing issue, ngunit mayroon ding isang kagyat na pangangailangan na mamuhunan sa teknolohiya na maaaring mapabuti ang coral ecosystem at ang aming pag-unawa sa kapaligiran ng reef. Sa isang papel na inilathala kamakailan sa journal Science of the Total Environment, ang mga mananaliksik mula sa 4 sa nangungunang universidad ng Israel ay nagha-highlight ng isang 3D na paraan ng pagprint na kanilang binuo upang mapanatili ang mga coral reef. Ang kanilang inobasyon ay nakabatay sa natural na istruktura ng mga coral reef sa katimugang baybayin ng Israeli na lungsod ng Eilat. Ngunit ang kanilang modelo ay naaangkop sa iba pang mga kapaligiran sa dagat, at maaaring makatulong na pigilan ang pagkasira ng bahura na sumasalot sa mga coral ecosystem sa buong mundo. Nagsisimula ang prosesong 3D sa pamamagitan ng pag-scan ng mga litrato sa ilalim ng dagat ng mga coral reef. Mula sa visual na impormasyong ito, ang isang 3-dimensional na modelo ng reef ay binuo ng may pinakamataas na katumpakan. Libo-libong larawan ang kinukunan ng larawan at ipinadala sa laboratorio upang kalkulahin ang komplikadong anyo ng bahura at kung paano hinihikayat ng form na iyon ang ebolusyon ng pagkakaiba-iba ng mga reef species. Susunod, ang mga mananaliksik ay gumagamit ng molecular method ng pagkolekta ng environmental genetic information na nagbibigay ng tumpak na data sa mga organismo ng reef. Ang data na ito ay isinama sa iba pang mga parameter at inilalagay sa isang 3D technology algorithm na ginagawang posible na bumuo ng perimetric interactive na modelo ng reef. Ang 3-dimensional na modelo ay maaaring idisenyo upang tumpak na magkasya sa itinalagang reef environment. Ang huling yugto ay ang pagsasalin at paggawa ng isang ceramic reef sa 3D printing. Ang mga bahura ay gawa sa isang natatanging ceramic na natural na buhaghag sa ilalim ng tubig at nagbibigay ng pinakamainam na construction at pagpapanumbalak ng mga pangangailangan sa apektadong lugar, o para sa pagtatayo ng isang bagong istruktura ng bahura bilang pundasyon para sa pagpapatuloy ng buhay. Hindi tulad ng iba pang mga proyekto na kakagamit lang ng 3D printing upang lumikha ng mga angkop na base para sa paglaki ng coral, ang 3-dimensional na pagprint na may natural na material ay nagpapadali sa paggawa ng napakasalimuot at magkakaibang mga unit na hindi posible sa karaniwang paraan ng paggawa ng amag, sabi ni Professor Ezri Terezi. Pinagsasama ng proseso ang mga 3D scanning algorithm kasama ang environmental sampling ng DNA, at isang 3D printing algorithm na nagbibigay daan sa malalim at tumpak na pagsusuri ng data mula sa bawat reef pati na rin ang pag-angkop ng nakaprint na modelo sa isang partikular na reef environment. Bilang karagdagan, ang data ay maaaring muling ipasok sa algorithm upang suriin ang antas ng pagiging epektibo at kahusayan ng disenyo pagkatapos itong maipatupad, batay sa impormasyong nakolekta sa proseso. Ang pag-aaral na ito ay nakakatugon sa dalawang kritikal na pangangailangan upang isave ang mga coral reef, ayon sa mga mananaliksik. Ang una ay ang pangangailangan para sa mga makabagong solusyon na nagpapadali sa malakihang pagpapanumbalak na maaaring iakma upang suportahan ang mga coral reef sa buong mundo. Ang mga mananaliksik ay kasalukuyang nag-i-install ng ilang 3D printed reef sa gulpo ng Eilat. Naniniwala sila na ang mga resulta na kanilang nakukuha ay makakatulong sa kanila na ilapat ang pagbabagong ito sa iba pang mga reef ecosystem sa buong mundo. At dyan nagtatapos ang ating video. Kung may gusto kang paksa, istorya o opinion na gusto mong ibahagi ko sa aking channel, huwag maayang mag-comment sa comment section sa baba ng video.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell sa tabi ng subscribe button para updated ka sa aking mga bagong video. Sa ating susunod ng video, goodbye.